We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang inyong Regional TV News. Magandang araw. Ito ang inyong Regional TV News. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas. Mula rito sa GMA Broadcasting Complex sa Iloilo City, ako po si Zen Kilantang. Apat na sakay ng bumagsak na Cessna 340A plane, hindi pa rin na ibababa mula sa crash site. Para sa latest update, makakasama natin live si Jessica Kalinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa Kamalig, Albay. Jessica? Zen, mahigit 24 oras mula nang makumpirma na nasawi ang apat na sakay ng Cessna 340A plane, hanggang sa ngayon hindi pa rin na ibababa sa Bulkang Mayon ang labi ng mga ito. Mag-aalas 2 ng hapon itong February 23 nang marating na ng retrieval team ang crash site ng Cessna 340A plane. Nakakuha na rin ang mga kinakailangan na dokumentasyon sa debris ng aircraft at ng mga sakay nito. Ngunit bago pa man dumilim kahapon, nagdesisyon ng incident management team na ngayong araw na lamang ipagpatuloy ang retrieval operations. Ayon kay Kamalig Mayor Carlos Erwin Baldo Jr., hindi rin basta-basta maialis sa kanilang posisyon ang labi ng mga biktima. Tuwing sinusubukan umano ng team na nagalawin ang mga ito, may nangyayaring maliliit na pagguho ng lupa at mga bato dahil sa loose soil sa crash site. May pagkakataon din na masyadong maulap sa taas, dahilan para mag-zero visibility ang mga daanan. Kaya staging na din ang strategiya ng mga responder at hindi sila nagkukumpulan sa isang lugar. Pinag-aaralan din ng retrieval team na maglagay ng bolting at lubid sa mga stable na bato sa taas ngayong araw para gawing handlines na pwedeng pagkapitan ng rescuers. May ipinadala na ring augmentation sa taas para tumulong sa gagawing intervensyon na ito. Dahil nga, Zen, sa delikadong sitwasyon sa crash site, hindi pa rin masiguro ng incident management team kung matagumpay na bang maibababa ngayong araw ang labi ng apat na biktima. Zen? Maraming salamat, Jessica Kalinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Para naman sa ating weather update, walang inaasahang bagyo o low pressure area ngayong huling weekend ng Pebrero. Base sa wind forecast ng Metro Weather, posibleng magpatuloy ang pag-iral ng hanging amihan sa bansa. Sa ngayon, nakakaapekto ito sa Luzon ayon sa PAGASA. Dahil dyan, maalon at delikado pa rin sa maliliit na sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga baybay ng Ilocos Provinces, La Union, Batanes at Cagayan, kasama ang mga isla ng Babuyan. Ngayong umaga, asahan ang pag-uulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon, Eastern Visayas at Caraga Region base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Pagsapit ng hapon, uulanin na ang ilang panig ng bansa. Mababa naman ang tsansa ng ulan sa Metro Manila. Ilang palayan sa Arakan, Cotabato na pinsala bunsod ng malakas na ulan Miyerkules ng hapon. Aanihin na raw sana ang mga palay nang bumuhos ang malakas na ulan na naging sanhi ng pagbaha sa mga apektadong palayan. May naitala din na mga landslide sa lugar dahilan upang maharangan ang bahagi ng isang kalsada sa lungsod. Agad namang nagsagawa ng clearing operation ang MDRRMO. Ayon sa PAGASA, localized thunderstorms ang nakakaapekto sa lagay ng panahon sa Mindanao. Umabot sa 161 na manggagawa ng isang garment factory sa Mactan Export Processing Zone o MEPS sa Lapu-Lapu City, Cebu na wala ng trabaho matapos magpatupad ng retrenchment ang kumpanya. Detalya sa ulat ni Luan Merondina ng GMA Regional TV, Balitang Besda.
Pebrero 3 nang ipaalam ng management ng isang garment factory sa mga manggagawa nito na hanggang March 3 na lang sila magtatrabaho. Ito'y dahil wala na umanong natatanggap na orders ang kumpanya mula sa labas ng bansa. Bago pa i-anunsyo ang nasabing desisyon, may ilang manggagawa na ang hindi pinapasok sa kanilang trabaho. Habang ang iba ay pinapa-day off naman sa loob ng ilang linggo at hindi pa malinaw kung kailan sila babalik sa kanilang mga trabaho. Isa sa mga apektadong manggagawa, si Vivian Silawan, 43 anyos, na 7 taon nang mananahi sa nasabing factory. Matapos mawala ng trabaho, nagtitinda na lang ito ng mga street food para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Mayroon siyang 2 anak na nag-aaral sa kolehiyo at isa sa high school. Sa kanyang separation pay na mahigit 41,000 pesos, 457.76 pesos na lang ang kanyang natanggap tapos ibawas ang lahat ng kanyang loan. Ako nga side man ba nga, sakit kaayo kayo, wala may pabawaan niya. Ganahan pa kumutrabaho niya, ang kakuha daw kabukalis na ako. Sinubukan ng GMA Regional TV Balitang Bisdak na makuhanan ng pahayag ang nasabing garment factory, subalit hindi ito sumasagot sa mga text at tawag. Ayon naman kay Kim Francisco, peso manager ng Lapu-Lapu City, nalaman pa ng tanggapan mula sa nasabing garment factory na maliban sa 161 na manggagawa na na-retrench, meron pang ibang batch ng manggagawa na nakatakdang mawalan din ng trabaho. There will be more coming, but there's no figures pa. Bunsod nito, agad nagsagawa ng special recruitment activity ang Peso Lapu-Lapu, katuwang ang isa pang garments factory na naghahanap ng 100 mananahi upang matulungan ang mga nawalan ng trabaho. Namahagi rin ang DSWD7 ng financial assistance at family packs sa ilalim ng AEX o Assistance to Individuals in Crisis Situation Program sa mga apektadong manggagawa. Ang DOLI7 naman ay nagsagawa ng livelihood workshop training. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Luan Merondina, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Ilang tanim na papaya sa Dipakulaw, Aurora, pinipeste ng lintang kahoy. May ulat si Joanne Ponsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Problema ngayon ng ilang magsasaka sa Dipakulaw, Aurora, ang pag-atake ng slug o lintang kahoy sa kanilang mga tanim na papaya. Inuubos daw na mga peste ang dahon at puno ng papaya, kaya hirap silang makapagpatubo. Kwento ng magsasakang si Domingo Nesperos, inakala niyang mga daga ang umaatake sa kanyang mga pananim hanggang sa madiskubring mga slug o lintang kahoy pala. Aabot daw sa 100 puno ng papaya ang nauubos na mga peste sa magdamag at problema ng mga magsasaka kung paano pupuksain. Mabilis halos yung isang maliit na puno mga ang nakakapit siguro, mga 20, 30, ganyan, na piraso. Ubusin nila hanggang dito sa kwan, dun sa pinakaugat niya. Nakarating na sa tanggapan ng Municipal Agriculture ang problema ng mga magsasaka. Pangkaraniwan dyan, nasa lupa lang yan, sumisiksik sila kung saan may mga sisiksikan, may mga sa ilalim ng dahon, mga kahoy. Yung hindi sila mainitan, doon lang naman sila nagtatago. Tiniyak ng MAW na tututukan nila ang problema. Pwede lang naman nilang gamitan yan ng mga insecticide, yung pagkain ng mga granular na insecticide. Papalibot lang nila doon sa papaya para pagkaano, nadaanan nila, mamamatay na sila. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Joanne Ponsoy, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Aso na binaril sa Bacolod City nasawi ilang araw matapos sumailalim sa operasyon. Animal Welfare Group at may-ari ng aso, inihahanda ng pagsasampa ng kaso laban sa suspect. Si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok. Ilang araw matapos sumailalim sa operasyon, binawian ng buhay ang 6 na taong gulang na Siberian Husky na si Skittles. Matatanda ang binaril ito ng kapitbahay ng kanyang amo sa isang subdivision sa Bacolod City. Dahil dito, desidido ang Animal Welfare Group na Community Animal Rescue Efforts Incorporated o CARE na magsampa ng kaso. Laban sa itinuturong bumaril na si Dominador Bangero. Section 9 that anyone who abuse, maltreat, or neglect a dog, kag napatay, dog or any form of animals, is punishable to 1 year and 6 months to 2 years imprisonment and not exceeding of 100,000 fine.
Una nang ipinahayag sa GMA Regional TV 1 Western Visayas si Bangero na binaril nito ang aso matapos daw itong pumasok at manggulo sa kanyang restaurant. Ngunit lumabas imbisagasyon ng care na ugali talaga ni Bangero na paputukan ng mga hayop na pumapasok sa kanyang bahay o restaurant. Ang wala sang tao na ginaklaim ni sang shooter nga ginaaligarya nga may mga customers kuno naglilumpat ka nagdalalagan. Ayon sa mga city police, kahit na lisensyadong baril ni Bangero, maaari pa rin itong sampahan ng kaso. Illegal discharge of firearm. Ito yung siyempre akas sa sulod, naging talukpan niya, ito, naging tiro yan. Para man sa sulod ng kumsara niya. Wala man threat sa iya against sa ito. Ala Animal Welfare Act lang na sa illegal discharge of firearm. Nananawagan naman ang grupo ng tulong pinansyal para sa may-ari ng aso upang tuluyang maisampa ang kaso. Nakatakdang magharap ang magkabilang kampo sa barangay hall ng Alihis sa susunod na linggo. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Adrian Prietos, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Pagsalpok ng van sa isang motorsiklo sa Padre Garcia, Batangas sa Pulsa CCTV. 16 anyos na rider patay habang kritikal naman ang angkas na tiyuhin. Ang detalya sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Kuha ang CCTV na ito sa kahabaan ng highway sa Barangay Bawi sa Padre Garcia, Batangas. Maya-maya lang, pumasok sa kabilang linya ng kalsada ang puting van na yan hanggang banggain na nito ang paparating na motorsiklo. Lumipad ang isang sakay ng motor sa lakas ng banggaan. Dead on the spot ang 16 anyos sa driver na si Prince Marasigan. Critical naman ang kondisyon ng tiyuhin na kaangkas niya. Actually, yung rubber tape niya, single solid line. At any time, bawal pa ganito pag COVID. Ayon sa pulisya, galing sa isang fiestahan ng driver ng van na si Gregorio at pauwi na sa bahay sa San Jose, Batangas. Posible raw na nakainom ang suspect na mabilis ang patakbo. So yun na, dahil nasabi ko na rin na galing sa inuman. So pinamedical namin siya at nag-request kami ng alcohol examination. And then sa ospital. Ang nasawing biktima, napuruhan sa ulo. Pareho raw walang helmet na suot ang dalawang sakay ng motor. Payo ng pulisya na doblehin ang pag-iingat sa pagmamaneho. Huwag talaga pong nag-dive kapag kapito. Talaga ang impaired yung ating mga reflexes. Sa pagsusot naman po ng helmet, talaga pong dapat talaga i-safety first bago lalo na sa mga motorcycle kasi nakapag-vulnerable ng mga riders. Inihahanda na ang reklamong isasampa laban sa suspect na nakakulong ngayon. Sinusubukang makipag-ugnayan ang GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog sa pamilya ng biktima pati na sa suspect para sa kani-kanilang pahayag. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kaabang-abang ang mga pasabog na eksena sa huling gabi ng Maria Clara at Ibarra. Matapos maging isang doktor, babalikan ni Clay ang kanyang dating eskwelahan upang bisitahin si Mr. Torres. Ngunit may makikita siyang pamilyar na mga mukha. Sino kaya sila? Dapat ding abangan ng Philly fans kung muli bang magtatagpo sina Clay at Fidel. Huling gabi na ng groundbreaking na historical portal fantasy ng GMA, kaya huwag bibitiw sa mga eksena at tutukan ang Maria Clara at Ibarra alas 8 ng gabi sa GMA at 9:40 p.m. naman sa GTV. Ito ang inyong Regional TV News. Contingents para sa Grand Float Parade sa Panagbanga Festival, puspusan na ang pagdisenyo ng mga karosa. Makibalita tayo kay Rasa Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon, live sa Baguio City. Russell! Then all systems go na ang Baguio City Flower Festival Foundation Incorporated para sa dalawang malalaking aktibidad ng Panagbanga Festival sa weekend, ang Grand Float Parade at Grand Street Parade. At 24 ang maglalaban-laban para sa Grand Float Parade sa Linggo. Pero non-competing entries ang entry o yung float na ginagawa ngayon ng Baguio City LGU at ng Department of Tourism. Kanina, Zen, ipinakita sa atin ng City Government of Baguio yung kanilang ginagawang
float na may haba na mahigit 7 meters at may taas na mahigit 3.5 meters. At ang kanilang napiling disenyo ngayong taon ay Pinex na sumasalamin daw sa mabilis na paglago ng ekonomiya ng Baguio City pagkatapos ng pandemya. At since day one ng kanilang preparation, umabot na sa 3,000 bundle ng bulaklak ang kanilang ginamit. Iba't ibang disenyo ng bulaklak, iba't ibang kulay at talagang namumukadkad kung titignan. Bukas naman, naabangan yung Grand Street Parade sa may dito sa Baguio City, no? Para nga sa selebrasyon ng Panagbunang Festival at inaasahan na 30 grupo yung maglalaban-laban para sa Grand Street Parade. Ngayon pa lang nakita natin kung gaano yung puspusang pag-eensayo ng mga kalahok para sa Grand Street Parade gaya ng Baguio City Central School, kung saan kasama sa kanilang pag-eensayo yung kanilang mga props na gagamitin, pati na rin yung kanilang mga costume. At inilabas na rin ng Baguio City Police Office yung kanilang ipatutupad na traffic plan eksakto alauna ng madaling araw bukas hanggang sa February 26 para nga sa dalawang malalaking aktibidad. At kabilang doon sa mga may road closure ang Panagbanga Park, South Drive Session, Harrison, Maharlika hanggang sa Melvin Jones. Kasado na rin ang deployment at security plan na ipatutupad ng Baguio City Police Office. Nauna na nilang sinabi na aabot sa mahigit 1,700 na police personnel at mga miyembro ng Philippine Air Force yung magbabantay. Dito naman sa aking likod, makikita natin yung statue unveiling ng itinuturing na father of Panagbanga na si Attorney Damaso Banggawet. Yan muna ang latest mula dito sa Baguio City. Balik sa iyo, Zen. Maraming salamat, Russell Simorio ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Breast cancer nangunguna sa lahat na cancer pagdating sa dami ng mga bagong kaso noong 2020. Regular na check-up at breast self-exam inirerekomenda para maagapan ang naturang sakit. May detalye si Aileen Pedreso ng GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Isang breast cancer patient ang pumapanaw sa Pilipinas kada oras. Ang kanilang bilang umabot pa sa halos 10,000 nitong 2020. Mahigit 10% ng lahat ng pumanaw sa cancer sa bansa. Ito na ang nangunguna sa lahat ng cancer pagdating sa dami ng mga bagong kaso noong 2020. Pero ayon sa chairman ng Medical Oncology Department, Jose R. Reyes Memorial Medical Center, maaari pong mas mataas pa doon ang ating nakukuha na number. Ang breast cancer, hindi naman daw dapat mauwi sa pagkasawi. Ang problema, hindi agad nadadiagnose ang breast cancer kaya di naaagapan. Tulad ng nangyari sa 79 anyos na si Nanay Aurelia. Malaking halaga ang kailangan, tsaka maraming proseso yung mammogram. Natatakot po ako, ma'am, ng mammogram kasi sabi masakit kasi iniipit daw yung soso. Ngayon ko lang napatunayan na hindi pala masakit. Naoperahan pa raw siya noong 2014 pero dahil sa kakulangan ng regulatoring check-up pagkatapos ng operasyon, bumalik ang bukol nitong 2020. Ngayon na ang gusto ni doktor na i-totally itanggal yung didi ko kasi yun na daw lang ang paraan para mawala yung bukol. Kaya pa ulit-ulit ang paalala ng mga doktor na regular na magpa-check up ng dibdib. We should be checking ourselves on a monthly basis and when we start reaching age 50, we should be submitting ourselves to our doctors for clinical breast exam. If may makapaan na sila ng bukol, then they need to seek medical consultation for further workup and posible pwede na sila mabiopsy. Kaya yung pinaka-importante sa lahat talaga, early detection and treatment. They are the key to survival and affordable care. Ano ba ang mga senyales kung posibleng may breast cancer ang isang babae? Ang most common kasi is may lump, yung nakakapa nila yung bukol. And yung iba naman, magkakaroon ng changes yung skin ng ano nila, ng breast. O kaya meron nipple, nag-re-retract yung nipple, pumapasok. Yung iba naman, may discharge, may lumalabas na, pag pinisin nila yung nipple, may lumalabas na discharge. And then other patients naman, hindi pareho, yung isang breast malaki, tapos the other breast naman maliit. So uneven yung laki ng breast na hindi naman dating ganon.
and also at times meron din pain. Sa mga nag-aalangan naman dahil sa mahal na pagpapacheck up, sabi ng DOH. Part po yan ng ating mga PhilHealth consulta packages. So, wala po siyang bayad. Meron na rin daw teknolohiya para sa mas mura, mas mabilis, at hindi masakit na breast examination. We have 100% sensitivity, ability to detect cancer, and 92% specificity. That means there could be some false positives. So that's why ultrasound is needed before you go for biopsy. So it's very reliable and accurate. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Aileen Pedreso, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Niyanig ng magnitude 6.6 na lindol ang bayan ng Sarangani, Davao Occidental. Naitala ito ng PHIVOLX of Philippine Institute of Volcanology and Seismology pasado alas 4 kaninang madaling araw sa layong 377 kilometers southeast ng Sarangani Island, Sarangani, Davao Occidental. May lalim na 114 kilometers ang lindol at tectonic ang origin. Ramdam din ang pagyanig sa ilang lugar sa South Cotabato, Davao Occidental, Coronadal City at General Santos City. Ayon sa PHIVOLX ay walang inaasahang aftershock o danyos dahil sa nasabing pagyanig. Ito ang inyong Regional TV News. Inaabangan na ang tanok ni Ilocano Festival of Festivals sa Ilocos Norte. Sumasalamin ang pagdiriwang sa kasaysayan, pamana at kultura ng lalawigan. Bahagi ito ng 205th Foundation Anniversary ng Ilocos Norte. Unang nabuo ang tanok noong 2011 sa pamamagitan ni dating Governor at ngayon Senator Aimee Marcos bilang bahagi ng kampanya na buhayin ang cultural pride at pagkakakilanlan ng mga Ilocano. Huling nagkaroon ng tanok noong 2019 bago ang pandemya. 21 bayan at 2 syudad ang magtatagisan sa tanok ng Ilocano Festival of Festivals. Inaasahan ang pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa aktibidad na gaganapin sa pinabagong Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium. Kaso ng hand, foot, and mouth disease sa Iloilo, unti-unti nang bumababa ayon sa Provincial Health Office. Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. naglabas ng kautusan na maglagay ng washing area sa bawat LGU. Narito ang detalye. Dinala ng inang si Chona sa Rural Health Center ang 2 gulang nitong anak matapos makitaan ng rashes sa kamay, paa at iba pang bahagi ng katawan. Suspetsa nito, may hand, foot and mouth disease ang bata dahil nagkasakit din daw ang ilang bata sa kanilang lugar. Nang 3 days tapos nag-untat man ang Chona nagbalik naman. Ay makatol siya mo. Gariklamo siya. Nangunguna pa rin ang bayan ng Santa Barbara sa may pinakamataas na naitalang kaso ng HFMD sa probinsya ngayong taon na umabot sa 236. Sa pinakahuling datos ng Iloilo Provincial Health Office, 419 na lang ang aktibong kaso o mga hindi pa gumagaling sa 2,066 na kasong naitala ngayong taon. Self-limiting ni siya. Meaning, madula malang ni in the system sang tao o sang bata, especially kung manami ang iyang immune system response. So in 7 to 10 days, ayo na siya or recovered na siya. Samantala, naglabas ng executive order si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. upang maiwasan ang pagkalat pa ng sakit. Ipinaalala din ito ang paggamit ng face mask, paghuhugas ng mga kamay at physical distancing sa mga barangay na may clustering of cases. Iniutos din ito ang pag-disinfect sa mga daycare center at paglalagay ng hand washing area. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Zen Kilantang, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Empowered Filipina daw ang sinisimbolo ni Hara Orduha para sa gaganap na si Sanya Lopez. Kaya naman proud at todo paghahanda siya para sa mga lihim ni Orduha na mapapanood na sa Lunes. Ito ang tinutukan ni Aileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Maganda, matalino at higit sa lahat, matapang. Ganyan si Hara Orduha, ang legendary warrior queen ng Tawilisi na gagampanan ni Sanya Lopez.
Very proud daw si Sanya na maging instrumento at boses ng isang empowered Filipina. Isa siyang hero para sa akin, sa lalo na sa mga kababaihan. Kaya natin, kaya ng mga kababaihan pumantay sa mga kalalakihan. Bukod sa pagiging pinuno ng Tawilisi, si Orduha rin mismo ang nangunguna sa mga digmaan laban sa mga mananakop kung saan madalas niyang kasama si Dayang Salaknib na bibigyang buhay naman ni Rochelle Pangilinan. Hanggang tumanda kami nasa kanan niya ako. Sa pilot week ng mga lihim ni Orduha starting February 27, pagkatapos ng 24 oras, matutunghayan agad ang istorya at mga ipinaglalaban ni Orduha. Kaya asahang puno ng mga maa-aksyon at bakbakang eksena ni Sanya at Rochelle. Kinilabutan kami. So sana yun din yung maramdaman ninyo habang pinapanood ninyo itong mga lihim ni Orduha. Talaga raw pinaghandaan ni Sanya para higit pang mas mapaganda ang look ni Orduha. Todo exercise at cardio daw ngayon si Sanya para ma-achieve ang abs. Tiis kung tiis din daw siya sa kanyang diet. Pero papawala ko maing pandesal. Gusto kong kumain ng pandesal, pero hindi. Pero alam mo yon, talagang kailangan mo mag-focus eh. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Aileen Pedreso, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Pinoy merienda na turon kabilang sa listahan ng best deep-fried desserts sa buong mundo ayon sa isang food guide. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Masarap na merienda sa umaga man o hapon. Ang saging na saba piniprito with the wrapper at brown sugar. Come on, it's turon! Humahanay na ngayon sa buong mundo bilang isa sa best deep-fried dessert. Kinilala yan ang food guide and website na Taste Atlas. Mabenta nga sa pwesong ito ng tinderang si Tita ang turon niya. Ang 200 na piraso, ubos daw sa maghapon. Proud na proud. Kasi yan ang hanap buhay namin. Lalo ako, senior na. Wala naman akong pwedeng trabaho, kundi iyan. Pampabusog po kasi yung pag-umaga. Okay. Busog po. May version din siya ng kamoteng turon na click sa mga suki. Maingat daw ang ginagawa nilang pagluluto rito. Hindi kami naglalagay ng asukal sa wrapper. Dahil nakakapit-kapit yun. Okay lang kung pagkaluto mo, mabenta agad. E yung nakaganyan, siyempre, patong-patong siya, mainit. Pag tinanggal mo yan, kapit. Pang 36 naman sa listahan ng isa pang Pinoy dessert na maruya. Ang Taste Atlas, minsan na rin kinilala ang sarap ng pansit lomi, maging ang linamnam ng chicken inasal. Hindi rin nagpahuli ang Pinoy lumpiang Shanghai. Patunay na ang mga lutong Pinoy, hindi nagpapahuli sa mga best tasting na pagkain sa buong mundo. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pang pinakahuling balita sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa ating official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa mga rehiyon. Nais namin pasalamatan ng mga kapuso sa iba't ibang panig ng Pilipinas, maging ang mga kapuso natin abroad. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas. Kami ang Regional TV News, maninilbihan ng buong puso para sa Pilipino.